It's time for DJ Rocky's Secret Files. Crush ko noon. Asawa ko na ngayon. Hi DJ Rocky. Isa po ako sa mga tagapakinig ninyo. At kahit bata pa lang ako, nakikinig na ako sa inyo. Itago mo ako sa pangalang Jennifer. At ito, ang aking secret file. Taga Quezon City ako. 20 years old. Sa totoo lang, walang naniniwala sa edad ko. Kasi mukha raw akong 14 or 16 years old. Hindi naman sa pagmamayabang pero sabi nila, baby face daw ako. At dahil nga sa angking kagandahan ko at dating ko, kapansin-pansin ako ng ibang mga kalalakihan. Pero syempre, minsan, yung mga nagugustuhan mo, hindi ka gusto. Then may nakilala akong lalaki sa pinagtatrabahuhan kong grocery store. Itago natin siya sa pangalang John. Tahimik si John. Mukha ring mabait. Nakaramdam na ako agad ng paghanga sa kanya. Unang beses ko pa lang siyang makita. So, nasusulyap-sulapan ko lang siya. At alam ko na hindi siguro katulad ko ang type ni John. Dahil iba yung taong kinakausap niya. Then, lumipas ang ilang buwan. Kinuha ako bilang isang tendera sa ibang tindahan na malapit lang sa amin. Ginrab ko yung pagkakataong yun. Kesa naman sa wala akong gawin. At kesa naman sa mas stress pa ako kakapasok dun sa grocery store na medyo malayo sa amin. Bukod pa ron, may online class ako. So pumayag ako na magtrabaho uli. At ang nagde-deliver ng mga tinda namin ay si John. At sa tuwing pumupunta siya sa tindahan, binibiro niya ako. Minsan, di ko siya pinapansin. Kasi pakiramdam ko pinagtitripan niya lang ako. Hanggang sa isang araw, inad niya ako sa FB. At ang sabi niya sa akin, hinanap niya daw talaga ako sa Facebook. So nakapag-usap kami sa FB. Hanggang sa nanligaw na siya sa akin. Hindi ko alam kung anong dapat kong maramdaman kasi nga, crush ko siya. Siyempre kinikilig ako. At kailangan ko na raw i-drop yung salitang kuya. Kasi nga, tinatawag ko siyang Kuya John. Huwag ko na raw siyang tawaging kuya. So, sabi ko, nakasanayan ko na .
At sumagot siya ng, kung saan ka komportable, bahala ka. So lumipas pa ang mga araw. Nagkaka-chat kami, nagkakatawagan, nagkakausap. At syempre, gusto kong makasigurado na wala siyang girlfriend. Kaya tinanong ko siya kung may girlfriend na siya. Ang sabi niya, wala daw. At hindi naman daw siya manliligaw kung may girlfriend siya. At dahil doon, napapayag niya na ako ng tuluyan na manligaw siya sa akin. Gabi-gabi, nagvi-video call kami. Hanggang sa lumalabas na kami. And then one day, habang nasa bahay ako, naisipan kong mag-open ng Facebook ko. Ang lagi kong binubuksan ay yung messenger ko. So yung Facebook ko mismo, na makikita yung feed, yung binuksan ko. At laking gulat ko nang bumungad sa akin ang pangalang Jonah. At nakatag itong Jonah na to sa sweet post. Dali-dali kong inad yung girl. Ang bilis ng response. Inaccept niya ako agad. At hindi na ako nagdalawang isip. Chinat ko yung babae. Tinanong ko kung kaano-ano niya si John. At ang sinabi niya sa akin ay boyfriend niya raw. Kaso, nakipag-iwalay raw sa kanya ng walang rason. Tapos tinanong niya ako kung ano ko raw si John. Hindi ko pinansin yung message niya. Hanggang sa kinulit ako ng kinulit ng babae. Di sinabi ko na sa kanya yung totoo. Na girlfriend na ako ni John. Tapos sabi niya kaya pala nakipag-iwalay sa akin kasi pinagpalit ako sa malapit. Hindi niya man lang akong nahintay. LDR kasi sila, DJ Rocky. Nasa Bohol yung babae. Nagkita naman na sila sa personal. Kaya lang, hindi ko talaga alam kung ano isasagot ko dun sa mga chat ng babae. Sabi niya pa sa akin, masaya raw sila. Masaya raw sila nung umaga pero nag-chat sa kanya si John. Nasa gabi na lang daw sila mag-usap. So ayun, kinagabihan. Wala nang paligoy-ligoy pa. Nag-text sa kanya si John na maghiwalay na sila. Nalaman ko lahat dahil sinend ni girl lahat ng conversation nila. Sobra akong nasaktan doon, DJ Rocky. Kung ano-ano pang nakita kong mga sweet message. Grabe. Ang sakit sa kalooban. Wala naman akong intensyon na manira ng relasyon. Naawa din ako dun sa babae. Alam ko rin naman yung pakiramdam na maloko. Kaya sabi ko dun sa babae, hayaan mo kakausapin ko si John. Kakausapin ko siya na bumalik sa'yo baka sakaling makinig sa akin. Kinagabihan, out na ni John sa trabaho. Tinanong ko siya tungkol sa ex niya. At ang sabi niya sa akin, nakipaghiwalay na siya bago pa maging kami. Tapos sabi ko sa kanya, kausap ko yung ex mo. Gustong-gusto niya na bumalik ka sa kanya dahil mahal na mahal ka niya. Sabi niya pa sa akin, hindi na ako babalik sa kanya kasi kung babalik pa ako, mas lalo ko lang siyang masasaktan. At sa pagkakataong yun, niloloko ko na lang ang sarili ko na mahal ko pa siya. Kaya please, wag mo na akong ipagtulakan pa sa kanya dahil ikaw ang mahal ko. At hindi na siya. Sinend ko kay girl ang conversation namin ni John para alam niya na I did my best na bumalik sa kanya si John. Ilang araw ko rin kinulit si John na bumalik sa kanya pero ayaw na talaga eh. So, ako na lang. Ang dapat kong gawin ay hiwalayan si John. At yun din ang suggestion ng babae. Para bumalik na si John sa kanya.
Pero na-realize ko, DJ Rocky, na hindi. Hindi ko dapat sakripisyo yung amin. Dahil malinaw naman na bumitiw na si John dun sa babae. At kahit anong gawin ko, ayaw na talaga ni John dun sa babae. And besides, mahal ko si John. Fast forward, inignore na namin yung ex ni John. Palagi na namin napag-uusapan yung mga plano namin sa buhay. We moved forward. Gusto na naming magkaroon ng baby. Hanggang sa dumating yung first monthsary namin. Lumabas kami. Hindi ko na lang babanggitin ang lugar kung saan kami pumunta. May nangyari sa amin. And then umuwi na kami ng bahay. So, okay naman. Sakto sa oras. Maayos naman. Kahit sobrang hirap ako maglakad, kunwari na lang wala akong naramdaman. Sa kamalas-malasan pa kinabukasan, inutusan ako ni mamang maglaba. Kaya pinilit kong tumayo kahit sobrang sakit. Then lumipas ang ilang linggo, nakaramdam na ako ng kakaiba sa katawan ko. Naduduwal ako. Tapos may mga bagay na ayaw ko. Iritang-irita ako kay John sa tuwing naririnig ko yung boses niya. Then, nang mapansin yun ni John, sabi niya, magtanong-tanong daw ako sa mga kakilala ko kung sintomas ba ito ng pagbubuntis. Nang marinig ko yun, parang bigla akong binuhusan ng malamig na tubig. Parang nakonsensya ako bigla. Kasi syempre ang alam ng pamilya ko, nag-aaral ako. At alam nila na magtatapos ako ng pag-aaral. So, nag-iipon talaga ako ng lakas ng loob na sabihin sa buong pamilya ko, kaya ang naisipan kong gawin sabihin na lang dun sa isa kong kapatid na babae yung kalagayan ko. Sinabi ko sa kanya lahat. Tapos ang sabi niya, magpiti raw ako para makasiguro ako na buntis ako. So binilhan niya ako ng PT. Tapos ginamit ko. And then, ayun na. 2 guhit. Positive. Sinend ko agad yun sa boyfriend ko. At nang magising siya kinabukasan, tinadtad ako ng message. And ang expected ko na magiging reaksyon niya ay malulungkot siya. Kasi bata pa ako. Pero, hindi. Excited na excited siya na magkakaroon kami ng baby. Nandun din naman yung kaba at takot kasi kailangan naming ipaalam sa mga magulang ko ang tungkol sa pagbubuntis ko. So ang ginawa niya, sa mga magulang niya, sinabi niya na ang katotohanan. Sa mga magulang ko, hindi muna. At inassure niya ako na kung ano man ang sasabihin ng lahat, tatanggapin niya. Basta, ang wag na wag lang nilang sasabihin sa atin ay ang ipalaglag ang anak natin. Well, alam ko naman na ang mga magulang ko, hindi nila matatanggap to basta-basta. Pero ilalaban ko to. Dahil wala namang kinalaman ng bata sa lahat ng mga nangyari. So eto na nga. Bago pa namin masabi sa mga magulang ko, nalaman na ng mga magulang ko.
Tulog pa ako noon nang bigla na akong ginising ni Mama. At ang sabi niya sa akin, aminin mo na sa akin. Hindi ako makapagsalita. At etong kapatid ko na ang nagsalita. At sinabi na buntis ako. Kinabahan ako kasi baka sampalin ako ni Mama. Pero kinausap niya ako ng maayos. At ang sabi niya, papuntahin ko raw sa bahay ang mga magulang ng lalaki. Para makapag-usap-usap at posibleng mamanhikan. Basta wag ko raw munang ipagkakalat na buntis ako. At ayusin ko raw ang pakikipag-usap sa tatay ko. Ipaliwanag ko raw ng maayos kung bakit nangyari. At ang pinakamahalaga, humarap ang lalaki. Tumango lang ako kay Mama. Hindi na ako nagsalita. Tuwang-tuwa naman ang mga kapatid ko dahil meron na raw paparating sa pamilya namin. Sa totoo lang, DJ Rocky, nakahinga ako ng medyo maluwag. Maya-maya pa'y dumating na si John. Kinausap kami ni Mama. Pagkatapos noon ay umuwi na rin si John sa kanila. Kinabukasan, umuwi na ang tatay ko galing sa trabaho. So, ayun. Kinausap ko nga si tatay. At ang sabi sa akin ni tatay, iwan ko na raw si John at iuuwi niya ako sa probinsya. Takot na takot ako noon kasi stricto at disiplinado si tatay. Lumabas ako agad sa kwarto nila Mama, chinat ko agad si John. Tungkol dun sa sinabi ni tatay. And then right there and then, napagpasyahan naming magtanan. Nakarating kami sa lugar nila John. Hindi ko na lang babanggitin kung saang probinsya. Pagdating namin sa bahay nila, ayun, sinalubong kami ng maayos ng pamilya niya. Ang bait-bait ng mga magulang ni John. Ramdam na ramdam ko ang init ng pagtanggap nila sa akin. Wala akong masabi sa mga magulang ni John dahil kung ituring nila ako, para na rin nilang anak. Kapag wala nga sa bahay si John, nasa trabaho, yung mga magulang ni John na nag-aasikaso sa akin. At kapag si John naman ay nasa bahay, galing trabaho, siya ang nag-aasikaso sa akin. Naglalaba pa kapag day off niya. Wala akong ginagawa sa bahay nila. Kasi meron silang katulong. Asikaso talaga ako. Nahihiya ako. Kaya ang ginagawa ko kapag wala yung mga magulang ni John, ako rin yung gumagawa ng gawaing bahay. Tapos aabutan na lang nila ako na wala na silang ibang magagawa dahil malinis na, kumilos na ako. Fast forward, mahigit 2 buwan na kami ni John sa kanila. Maayos naman lahat. Nakapag-usap na ang mga magulang ni John at mga magulang ko. Kasabay sa usapan ng pagpapakasal namin. Tatapusin lang yung debut ng pamangkin niya. Nakakatuwang isipin na ganito na. Masaya na. Isisilang ko ang anak ko na wala nang sama ng loob sa pamilya ko. Akala ko nga magiging maayos ng lahat. Pero nagsisimula pa lang pala ang bangungot sa buhay ko. Sa buhay namin ng asawa ko. Madaling araw noon nang makaramdam ako ng pananakit sa puson ko. Kasabay ng pananakit sa likod ko. Hindi ko maintindihan kung anong nangyayari sa akin. At kasabay noon ang mainit na paglabas sa puwerta ko. Binuksan ko ang ilaw. Masarap ang tulog ng asawa ko. Tiningnan ko ang underwear ko. At doon na ako nawalan ng lakas. May lumalabas na dugo. Ang dami. Ang sakit ng puson ko. Namimilipit na ako sa sobrang sakit. Ginising ko ang asawa ko. Sinabi kong dinutugo ako. Gulat na gulat siya.
Sabi kong mag-init ka ng tubig, ilagay mo sa isang bote, kahit anong bote, tapos ginawa naman niya. Pabalik niya sa kwarto namin, dala niya ang isang bote na may mainit na tubig. Nilagyan ko ng damit para hindi gaanong mainit, tapos nilapat ko sa puson ko. Naubos na lang yung init, ganun pa rin yung sakit. Pinakalma ko ng asawa ko. At ang sabi niya, matulog na raw ako dahil kinabukasan, maayos din ang lahat. Dan paggising ko ng umaga, parang nag-iba na ang pakikitungo sa akin ng asawa ko. Lumabas siya ng kwarto nang wala man lang salita. Na kahit ako nahiwagaan. Dahil tuwing umaga, mag-good morning siya sa akin, sabay kiss sa noo. Pero nung umagang yun, wala. Naiyak ako. Para bang dumoble yung sakit na nararamdaman ko. Iyak ako ng iyak. Hanggang sa nakita niya akong umiiyak. Tapos sabi niya, "Huwag kang umiyak. Gagawa na lang tayo uli." Yes, DJ Rocky. Nalaglag ang baby namin. Akala ko, hihiwalayan na ako ni John, pero hindi. Mahal niya pa rin talaga ako. Siya rin ay nabigla sa nangyari, pero hindi magiging dahilan yon para magkahiwalay kami. Sa ngayon, ay tuloy-tuloy pa rin kami ng asawa ko. Nakapagpakasal na kami. May sariling bahay na rin. Mahal ko siya noon at hanggang ngayon. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Jennifer. At ito, ang aking secret vow.